ni gamit ni Manny Smart. Oo. Wala man ito. Okay na? Ilipot dito. Diyan panda. Yung seryo na may seryo. Dahil pangga. Doon seryo na may seryo. Dahil pantangalan. Panda. Libre. Ha? Lagi dulu. Saya belajar. Tahu dokter udah. Ha? Lagi ke dokter. Kita di sana kan. Wah, anak. Guys, mana yang diri kita guys, may sa galis. Nindot kay Yoder guys oh. Nindot og kalsada, malinis. Malamig ang hangin, ang simoy ng hangin malamig. Masarap tingnan ang mga bahay dito sa loob na Maria Luisa guys. Linis talaga dito guys. Tingnan nyo ang kapaligiran dito guys oh, malinis. Kahit maraming puno ng kahoy, pero malinis pa rin ang tingnan natin. Oh. Guys, oh. Wow, ang sarap tingnan.
tanaw sa type ma'am sa ano rider. Maraming salamat Panginoon Maraming salamat, ma'am. sa iyong panunod. Salamat sa iyo, Mamilit Vlogs Idol. Salamat kayo sa panunod sa Cebuano Rider ko. Sana huwag kayong sawang manood muli. At thank you very much. Bye-bye you. Salamat, ma'am. Bye. Thank you for watching.